Aswang. Ay, di naman ako sir takot sa aswang. Bakit, Na- Lola? Ay, nang kaparehas ta din yan. Eh mga kalingap, andito po tayo sa isang scout natin na tingnan mo yung bahay, Kuya Joel. Oh, bahay pala ito. Bahay ka daw kasi. Parang siya. Bahay daw eh. Bahay. Tao po. Oh, ano pong sadya nindo? Ay, hello po na. Ano po kami? Nangunguha po kaming single na Lola. Ah, single. Ay, Single. ako, Single ka po? balo na nga ni ako. Ay, balo ka na. Ay, ibig sabihin, Lola, kukunin ka na namin. Sen, ako na darahon. Hahanapan ng Oh. maasawa. Ay, ayan para sa kuya sir. Talagang habo ko ng mag-asawa. Dahilan, ano baga sir na, kung saan ka magpunta, walang mahadlan sa'yo. Ay kung mayroon kang kasama, adi, magtatanong pa sa inyo, sa akin. Kaya lang, ayaw ko na talaga sir. Ayaw na. Dudusi na yung asawa ko, yung patay. Ah, Tusi. ano na. Oh. Madami yung asawa nyo, 12. Tusi. Wala man, dusi yung patay na, dusing taon. Ah, Tusi. Akala. Hindi naman dusi. Ay, Diyos ko po, Oo. ning 21 patay na yung asawa ko. Ang asawa ko, Ah, Panchito Lansyon Rihano. hindi po kami nakakaintindi ng Bicol ay. O, Bicol. Pasensya na po. O, sige. Hindi kami makaintindi ng Bicol. Ano ba kang pangalan ninyo? Ako po si Kalingap Alvin. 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 Ito naman Tapos po si Kuya Joel. Kuya Joel. Opo. Ay, may manugang ako, Jewel. Hmm. Kapangalan niya ano na? Oo. Saan ka na natutulog? Dito na. Nang umalis yung anak ko, dito na ako natutulog paggabi. Pag umaga, napunta-punta din ako doon sa kanila. Dahil bunso ko yan anak. Nay, wala kang kasama dito. Wala! Baka may Bakit ako maghahanap pa ng kasama? Mabuti nga yung mag-isa ka. Wala pong walang pagmalamig, Lola. Meron naman Walang po. walang mayakap. Ay, di bali na. Yan, nandyan unan. Pwede nang mayakap. Oh, may oron. Ayaw ko na talaga, sir, na maghanap ako ng katabi. Ayaw ko na talaga, sir. Kahit gwapo, Lola, kahit nasa Ayan, mas kahit kinamas gwapo. ka nung kwan. Kahit gwapo. kahit gwapo daw. Ito, Lola, ano kahit ito sa'yo gwapo. pasado? Mas kinamas. Ayaw ko na. Talagang ayaw ko na. Sinusumpa ko sa Panginoon, sir, na ayaw ko na mag-aasawa. Galing naman. Ano na lang po ang gagawin nyo, Lola? Ang gagawin ko na lang, di bali nang mag-isa ko, maski walang kasiping, masaya ako. Ha, Oh. Naghahanap pa yata si Lola. Ay. Yan lang ang saka, ang gusto ko pati, sir, maglawig pa sa kuyang buhay, maski ako yung nag-iisa na. Bakit po gusto nyong maglawig pa ang buhay nyo? Ay para, sir, na makatanggap pa ako ng 20 mil na para pagpensyon ko. Ah, Ah. ilang taon na po ba kayo? Ngayon, sir, bibigyan mo ako ng pang-birthday. Ilang taon na po? Magsisi-32 na. Malapit na pong mag-80, may Oo. 20,000 ka na. Ilang taon na lang, Lola? Di pa, 8 taon pa, sir, bago mag-80. Iyo. 8 Nga- taon pa. Mga, Makaka 20 mil ka po, 20,000 pesos. mga 2032. Yan. Maabutan niyo pa po yun. Sobrang pa po Lola. Nangon ngayon, sir, napit siya 12, magsisi-32 na ako. Ay, birthday nyo po sa Ah, 12. happy birthday. Ka-birthday nyo si Baby Rabay. Yan, sir, nung magsitinta ako, pinakuanan ako ng mga apo ko, mga anak ko. 5 na sir ang natitira lang. Bakit, Lo? Wala ka dito kasama? Ayaw ko na nga, sir, maghanap ng kasama. Mayroon naman akong katabi. Anak, mga anak. Ang mga Ayaw mo? anak, manugang ko yan. May yung, ano na. yung nagtawag sa akin, manugang ko yan. Nandyan ang... Ayaw nyo, gusto nyo mag-isa lang dito. Oo, talaga sir na mag-isa lang ako. Buti naman, Lola, may nagtitingin-tingin sa'yo. Oo nga. Oo. Naman. Kasi sir, pag gabi na, hindi naman ako na masyadong nakakatulog na. Pag matanda na pala sir, hindi na masyadong matulugin. Malilimutin na po pag matanda na. Hindi pa naman ako sir sasabihin na kung yung ulianan. Hindi pa sir.
kuwang pa sir ang sa kuyang pag-iisip. Kaya lang sir, ang mga anak ko natatakot sila sir na mag-isa akong nakatira dito sa bahay-bahay ko dahil high blood ako sir. Ano, bawal ka pong magalit. Yun po nga ni sir, bawal sa akin. Mayroon naman sir Oo. akong, Ang gamot yan lola, yung mga matataba na karne. bawal nga yun sir. Ay, bawal po yan lola. Oo, Ay, meron alam naman mo ba? akong maintenance sa araw-araw sir. Yung Lisartan. Yun ang mini-maintenance ko. Sa pag garo sir na liyo-liyo ang sakuyang payo, yung Ano po yun sinarisin. na liyo-liyo? Ano po Oo. ibig sabihin nun? Diba? Ano pong ibig sabihin ng naliyo-liyo? Lola? Yung parang na lulula ka sir. Hmm. Mayroon ako nung gamot. Pag halimbawa sir, garo ako na lulula-lula, mag-iinom na ako nun sir. Parang nahihilo. Oo nga, Nahihilo. parang lola. nahihilo. Ay, ang tawag dito ay lula-lula. Yung parang nagkukwan ang yan. Paano yan la? Dito lang ang bahay nyo. Saan ang CR mo? Saan ang, Sir mo lola. saan ang CR mo lola? Ay ako sir, wala akong CR. Nakikikwan ako sa kanila. Saan ang kusina nyo lola? Ayan, ang Oo. kusina ko. Ito daw ang kusina ni lola. Oo. Malapit lang ano lola sa kwarto. Hindi balik sir ka. Kumisan sir, di naman ako naluto hindi yung pakulo lang sir. Pag madaling aga sir, nainom na ako, nagpapakulo na akong mga 2 baso, nakakapag-inom lang ako ng kape. Nagkakape ka pa pala Oo lola. nga, wala man maibili ng gato sir, di magkape na lang muna. Kape-kape na lang. Oo, wala man masuporta ng pambili ng gatas at lahat ang mga anak ko nasa pasukan. Oo. Lola, itong bahay nyo, natulo na ito. Oh. Natulo na. Pinakuha ko yan sir, pinalagyan ko yan ng plastic. Para hindi magtulo. Oo, para hindi ka po sir. Pag ako naman nagtira, binibili ko muna ng bigas. Ang 2 kilo ko sir, mga 2 semana ko na yun. Ang 2 kilo. Ano, Oo. 2 ano. 2 semana na yun. Matagal ano lola? Oo, ay isa-isang Isa-isang ano. gatang na naman lang sirasain ko pag ako Hindi lang ka na mag-isa. malakas kumain ano lola. Oo. Aswang. Ay, di naman ako sir takot sa aswang. Bakit Na- lola? Ay, kaparehas ta din yan sir tao. Akala ko parehas na rin yung aswang. Natakot ko lang. Yan sir, ang aswang, yun lang may sakit ang pinupuntahan yan. Kaya ko sir, ay wala pa naman ako sakit. Gusto ko nga ni sir, ay hindi na ako magkasakit. Para maabutan ko nga sir ang edad na 80. Pag 100 lola, 100,000. Oo nga sir. Kaya yun lola? Ay, di ko na garo yan naabutan sir. Baka di ko pa nga ni sir maaraman kung mag-abot pa ko ng sa 80 yan, makakatanggap ako ng 20,000. Mayroon daw lola, meron. May birth certificate ka po. Mayroon. Di makakatanggap ka niyan basta umabot ka lang lola. Ay kung hindi nga sir. Kapit ka lang lola, Pero huwag kang may BBQ. parang kahit mga 70 may Oo. pinatupad na may Ay matatanggap. matagal pa sir, mga 2032. Matagal pa nga ni sir, mahal ako mag-80. Yan ang pangarap mo lola, makuha mo pa yung 20,000. Ay kung hindi naman ako sir, aabutin noong mga 80, mga pangarap ko ng 20, di bali na. Hindi naman sasabihin ni Lord na hanggang dito ko na lang. Sa edad nito. Siyempre, mag-arang kita sir sa mahal na Diyos. Kung hanggang saan ang buhay ko. Maganda yun, watawag sa Panginoon. Alam mo sir, mag-aral ka lang sa Panginoon kung kailan ka malakas ang buhay mo, tutulungan ka ng Panginoon. Kaya yan lang sir sa kuyang pinapangarap. Maglawig pa ang sa kuyang buhay. Malawig pa yun lola. Tawag Para ka magkaroon lagi si sa lola ng ano, Ng ano? 20,000 pesos. Lola, anong gagawin mo sa 20,000 Ay. pesos? Di ibabangko ko sir para pag ako namatay, hindi na problema ang mga anak ko. Mayroon silang gagastusin pag ako namatay. Di ba sir? Hospital si Oo. lola. Matalino si lola. Ay, siyempre, iyan sir ang iniisip ko talaga. Pag halimbawa, sir, makatanggap akong ganoon ng mga pera, siyempre, may anak ka, sir. Sila ang magkakamit ng ganoon na presyo. O di, ipangko nila. Para, pag ako, sir, ang namatay, hindi na makanghingi-hingi sa mga ganon. Di ba rin ka nang gagastusin, di ba, sir? Kaya lola, wag kang bibitaw. Oh.
Saan, sir? Kailangan umabot ka ng hanggang 80. Kahit manawari, sir. Oo. Naabutan pa ako ng 80. Ay kung hindi na, sir, ay di wala ang 20 mil. Hindi po, magkakaroon po. Magkakaroon yun. Kahit 70 daw, magkakamero na daw, Lola. Ay awan, Hindi ko lang alam. ko, wala pa yan. Sabi lang, sir, sa TV. Na ang 70 magkakaroon na. Paglampas na daw, sir, ng 70, wala na. Yan. Paglampas na. Oo. Pa Ay, yung mga pasampak pa 70 lang, sir, ng 70. Magkaka. Ganun pala yun. Oo. Ano ito, Lola? Ano itong Yung parang natatakpan? mga gamit ko, sir, nilagyan ko ng tabing para Aba. hindi makita. Para hindi makita. Lagi si Lola. Anong gamit dyan ang meron dyan, Lola? Hindi lang naman yung mga plato, baso, pagkain Oh, lang, sir. galing si Lola. Meron Magtago. akong kaldero dyan, sir. Late ako Kaldero. nagluluto. Ang cute ng bahay nyo, Lola. Kasing cute nyo po. So cute Kaya magayan. mo nasa picture, Alvin, oh. Ang ganda, oh. Kala ko sino yan, parang hindi si Lola. Oo nga, oh. Picture pa yun si Lola, oh. Parang 28 yata kanyang Lola. Ako, sir, pag walang gawa, nananay na lang ako. Basta matanodan ko lang yung dagom. Yan. Pag wala ko, sir, gawa. Na hindi lang kasi ako natutulog ng tanghali. Yun na lang ang gawa ko, sir. Kaya meron naman ako, sir, dala na gagayin ko ng mga sari-sari, sir. Doon, alis sa bahay. Kinatahi nyo, Lola. Ano? Oh, ay. Nakakapera ka pa man, Lola, sa pagtahi. Hindi na, sir, sa mga, para sa akin lang. Ganon na. Ganon yan, yung magtataning para maging kumot, sir. Oo. Oh, yan. Kaya, meron naman, sir, akong kumot doon sa bahay, doon sa kanila. Hindi ko naman, sir, dinadala. Ay, sakat na nagparatahi, sir, ako ng mga kumot, iyon na ang ginagamit ko. Oh, yan. Lola, Mm. may kape ka pa. Wala na nga ni, sir. Isa na lang. Bakit Isa na lang. makapi ka, sir? Oo nga, Lola. Ito na lang. Kakapisa na kami. Oh, ayan naman na yan. Isang- Yung malakas, dapat ka Oh, wala na din asukal si Wala Lola, na oh. nga, sir. Isang sima naman na yan, sir. Oo. Isang ano na yan, isang timpla na lang yan, Lola. Oh, di bali na, sir. Maghihingi doon sa kabila. Oo. Hindi, bibigyan kita, Lola, ang pangbili ng ano. Yan, dali na, sir. Bigyan mo ko ta para. Bigyan po natin si Lola ng ano, pangbili ng kape. Kape, yan. Kape. Ay, yung mga kasabahan ko, hindi natin bibigyan. Ay, saka na po sila pag mag-senior na sila. Yan. O, Lola, pambili ng kape. Yan. Thank you, sir. Ay, wow. Ngayon lang ako nakapulot ng ganito, sir. Kung hindi lang sa inyo, hindi ako makaka. Ay, salamat, sir. Di man yan, sir, ano, Lola, napulot, nabigay. Yung bigay mo nga, anong pangalan? Nakalimutan ko na. Kalingap Alvin. Ah, yan. Yun, Joel. Oo. Yan. Yan. O, di, Lola, may blessing. Sama na, sir, ito. Gagastusin ko ito, sir, sa pag-birthday ko. Salamat na maray sa inyo. Sa pizza 12 po ang birthday nyo. Malay nyo, may ano pa, may May mag-abot magpa-birthday sa inyo, Lola. Ay, Ilang taong ka na nga ulit, Lola? ano mo na, yan. Bata ka pa, malilimutin ka na. Ayun lang, 62, sir. 82, Oh, 72. 72. Oo. Kaya nga, 2032, mag-80 na ako, sir. Matalas pa ang memorya mo, Lola. Ay, siyempre, sir. Ayaw ko lang, sir, na ako yung para sasabihin na medyo may pagka-uruklian na. Natural, sir, ang isip ko. Ayaw ko nun, sir, na sasabihin, oh, yun, doon, nakalimutan na, ay ayaw ko nun, sir. Lapit Sa ng birthday, Jeremy, 12 sir. na. Oh. Friday. Yan ang birthday ko. Basta January 12, 1952, sir. Ang birthday ko talaga. Meron akong birth certificate, sir, nandun sa kanila. Ingatan nyo lang para makuha yung 20,000. Kaya manawari, Ganito, sir. Lola, ang gagawin namin. Oh. Madala kami ditong masustansyang pagkain. Para hindi ka magkasakit. Pag nakaabot ka ng 80, Oh. may commission kami. Yan. Payag ka, Lola? May komisyon ka doon sa tatanggapin ko 20 mil. Kasi ano mamumuhunan kami, Lola? Oh, Madala kaming prutas. yan. Para pag Para Mapalakas sa tumibay buhay ko. ka. Oo, para tumibay ka hanggang kakayanin natin hanggang 100. ay, Kapag naabot natin yung 100, Lola, oh, tig 50,000 tayo. yan, hati na. Hati na. Di bali na, sir. Kung kahit manawari, sir, abutin ko pa Oo. ang 100. Madala na lang kami ng ano prutas para umabot ka pa ng 100, Lola. Yan. Eh kung hindi na nga, sir, abutin, di bali nang di ako abutin, basta abutin pa ko ng 80.
May Tama 20. Oo. May 20 mil. Oo. Maliit Ma- lang ang hatian natin, Lola. Tig 10,000 lang tayo. Hindi bali na yun, sir. Maabot ko basta malakas pa ako. Basta iyon lang, sir, ang kinukuhan ko. Okay, Lola. At masaya ka pong kausap, Lola. Talagang matalas pa. Kami, ha? Oo. Sige, At sir. salamat, Lola, sa pagpapatuloy sa bahay nyo. Oo. Cute. Wala lang akong pag-entertain sa inyo, sir. At wala pa akong upuan. Andun lang ang upuan ko. Alam na, Lola, ha? Oo. At God bless po sa inyo. Huwag mo lang Palakas ka, Lola, ha? Palakas ka. Dapat Ah. makaabot tayo ng Huwag mo lang 80. kalilimutan, sir. Imelda. Imelda. Lola Imelda. Oo. Lansyon. Ang tunay kong pangalan, sin, apelyido ko Padiron. Ang naging asawa ko, Lansyon. Huwag mo sige, lang, sir, Lola. kalimutan. Imelda. Imelda. Lansyon. Ano nga yun, Padiron. Lola? Ano? Lansyon, Padiron. Lansyon, Padiron. Sige, Lola. God bless po at magpapaalam na po kami Ah. samantala. Lola, Sige, sir. hap. Oh, Ay, isang salamat. smile lang dyan, Lola. Isang smile. Oh, Bye, smile, sir. Wala naman ngipin. Bungal. O, Pwede di ba pa yan. kikita doon? pwede pa yan, Lola. Oh. Oh. Ayan, Lola. Bye-bye. Sige, salamat. Salamat po. Salamat sa natanggap kong happy birthday, sir. Happy birthday na. Nasaan si Sir Joel? Ayan po. Nandun na pala. Ayan po mga kalingap at salamat po sa panonood. Salamat sa inyo. Thank you po. God bless. At don't forget to subscribe po sa channel natin, Kalingap Alvin, kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Ate Edna, and kay Kalingap Rob. At sa miss ko din po mga Kalingap. God bless po. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola